And magandang hapon po sa ating lahat. So, nandito po tayo ngayon sa production area ng Madrid, Philippines upang magtanong sa ating mga negotiators ng mga ilang katanungan tungkol po sa Araw ng Kalayaan. So, ating unang contestant, ito po ang inyong katanungan. Kailan eksaktong idineklara ang Araw ng Kalayaan? June 12, 1898. June 12, 1898 at dahil dyan, tama ka! Ito po ang inyong prize. Meron ka po ang lapas batchoy para sa inyong mainit na pagmamahal. Para po sa ating pangalawang contestant, ang katanungan po para sa inyo, sino at saan idineklara ang Araw ng Kalayaan? Sa Kawit, Cavite. Emilio Aguinaldo. Emilio Aguinaldo. At dahil dyan, may tama ka. Okay, para po sa ating third contestant, ito po ang inyong katanungan. Magbigay ng isa sa tatlong gumawa ng national flag. Andres Bonifacio. May mali ka po. Maraming salamat. Para po sa ating pang-apat na contestant, yung katanungan, sino po ang nag-compose ng pambansang awit ng Pilipinas na Lupang Hinirang? Jose Palma. At dahil dyan, may tama ka. Para sa ating panglimang susubukin ng kanyang katalinuhan, ito po ang inyong katanungan. Ano ang sinisimbolo ng tatlong bituin ng watawat ng Pilipinas? Luzon, Visayas, Mindanao po. Alright, may tama ka. Para sa pang-anim natin na susubukin ng kanyang katalinuhan, ito po ang inyong katanungan tungkol sa Araw ng Kalayaan. Ano ang sinisimbolo na kulay asul sa watawat ng Pilipinas? Pagkakaisa. At dahil dyan, may mali ka. Maraming salamat po. Isa ulit competitor mula sa kampo ng mga taga-asul. Kasi ito po ang inyong katanungan. Sa watawat ng Pilipinas, ano po ang sinisimbolo ng puting tatsulok? Kalayaan. Dahil po dyan, mali po ang kanyang sagot. Ang tamang kasagutan po, ang puting tatsulok ay sumisimbolo sa pagkakapantay-pantay o kapatiran. Para sa ating pangwalong competitor ngayong araw, ito po ang inyong katanungan. Magbigay ng isa sa 8 lalawigan na unang lumaban sa mga Espanyol na sinisimbolo ng 8 sinag ng araw. Laguna. Laguna. At dahil dyan, may tama ka. Para po sa ating 9th competitor ngayong araw, ito po ang inyong katanungan ngayong araw. Ano ang sinisimbolo ng pulang kulay sa ating watawat? Katapangan. Katapangan. Katapangan ng kanyang sagot. May tama ka. Alright. Isa pong competitor mula po sa departamento ng ating mga maigiting at gwapong programmers. Ito po ang inyong katanungan. Magbigay ng isa sa tatlong gumawa ng ating watawat. Marcela Agoncillo, Lorenza Agoncillo, tsaka si Cristina Herbosa. Tatlo yun lahat. Wow. Isa na po ang ating hinihingi pero tatlo po ang kanyang ibinigay. Sa kasamang paalad, 2 po ang tama pero 1 po ang mali. Para sa ating final competitor ngayong araw, ito po ang inyong katanungan. Magbigay ng isa sa 8 lalawigan na unang lumaban sa mga Espanyol na sinisimbolo ng 8 sinag ng araw. Cavite. Tama ang kanyang sagot na Cavite at dahil dyan, meron kang lapas, batchoy. At yan po, nasubukan na po natin ang talino ng Madrid, Philippines. Tunay nga po na meron na po mga nakalimot na dahil siguro sobrang tagal na rin po at tunay din na meron pa rin po mga nakakaalala tungkol sa history ng ating kalayaan. At para po sa ating prizes, maraming salamat po sa Lucky Me para po sa inyong pag-sponsor para sa aming mainit na sabaw ngayong hapon. At sa mga kamadrid po natin dyan, abangan po ninyo ang ating muling pag-ikot para sa mas marami pang katanungan at mas malalaki at mas marami pang prizes. Muli, ito si Errol John Manalo nag-uulat para sa Madrid, Philippines.